Miyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ang ako kurumbana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Oras na para i-welcome ko ang aking sarili. In behalf of my best friend na walang iba si Ate Chrissy, ako si Tito Pong! Welcome sa ating programa, Pangulong Dagong! No! Salamat, Tito Bong. Napaka-hyper mo ngayong umaga. Welcome, mga idol, to all our constituents, friends, countrymen, and lovers. Welcome sa Isumbong. And most especially to all the girls I've loved before. Who traveled in and out my door. I'm glad they came along. Okay. Enough na. Pinakaig talong. Kay Ma'am Chrissy, ma'am, I hope you're doing good there kung saan ka man. Bong, before we proceed, sabihin ko lang ito, na ano ko lang sa balita, no? Nakiramay lang ako kasi may isang bata. I think he's 11 years old. Tinago niya sa parents niya na nakagat siya ng aso. So siyempre yun, nagka-worse yung rabies. Yun, namatay ang bata. So condolence po sa family. Isang malungkot na balita. Yung mga bata kasi minsan pag lumalabas kahit dyan lang sa compound, may mga hayop tayo na alaga dyan, mga aso, tali natin yan kasi delikado yan, especially sa mga bata, no? And then you have to ask them, huwag kang matakot, huwag niyong pagalitan. Kaya nga siguro hindi rin nagsabi, baka lang natakot siya. You have to ask them, mga bata, na may sakit ba, may nararamdaman ka ba, ipaalam nyo agad sa amin, ganun, para kausapin nyo ang anak nyo kasi kawawa nung kita ko sa balita, kawawa talaga. So that goes out to all the parents na nakikinig sa atin ngayon, ha? Anyway, so tuloy-tuloy tayo sa ating sumbungan. Tito Bong, go ahead. Narito na ang ating landline number. Sumbungan hotline 8584-5545 or sa ating sumbungan text line 0939-706-2816 or maaari kayong tumawag sa ating mobile phone 0916-897-5365. Narito na ang ating unang sumbong. Hi, what is your name? Hello, mahal ko. Jelay! Buena mano man na si ma'am. Gwapo mo ngayon Ma'am, na maliit na bagay. Blooming ka ngayon. In love ka. Ay. Pasensya na, ma'am. I'm everyday in love. Sana sa akin lang. Ay. Paano na lang yung nakamotor? Hayaan mo na muna siya magmotor. Ay. Go ahead. Imas. Yun, sumbong. Go ahead. Magsusumbong lang ako kasi may nagyayaya na mag-night ride sa akin bukas ng bike. Night ride. Night ride, So, wag lang kayo magpagabi, ma'am. Delikado. Tapos. Sabi niya, kaso ako, tawag dito, sa kanya daw ako sasabay. All of the time. Sabi ko, bakit sa'yo? Hindi naman tayo ganun pa-close. Tapos ganun din yung nag-suggest yung isa, sabi, sa akin ka na lang sumabay, ganito. Ay, sabi ko, ano ba? Ito din ang alam ko. Ang haba ng buhok mo sa ilong, ma'am, ha? Oo, kaya nga. Okay, ganito. Di ba night ride? Di ba hanggang 10 p.m. may curfew? Yes. Ganito yan, ma'am.
Hindi siguro nila alam na ang night ride na gusto mo ay nakamotor. Ay, ayaw nila nang nagbabike ka. Gusto niya ng nakamotor na version Alam mo, 2. mas masarap yung nakamotor kasi habang nakasakay ka, may hinihimas-himas. Ay! Oh, sige, para ayaw mo dun sa mga magbabike. Oh, ipanawagan mo na kung sino yung gusto mong ika-night ride. Night ride, alam mo na. Namimiss ko na yung himas mo. Ginagawa mong genie yung, alam mo na. Sino ba yan? Ginagawa niyang genie yung long legs ko. Ay! Ano? Anong ginagawang genie, ma'am? Anong ibig sabihin nun? Parang... Ginagawa niyang genie yung hita ko. Sabi, haba-haba naman ang hita mo. Ay, ginagawa niyang lampara. Oo, ginagawa niyang genie. Di ba may lampara sa dyan? No? Lampara, tas paghimas, lalabas yung genie. I miss that. I-greet mo siya, ma'am. Kinsa man siya. Hi, alam mo na yun. Hindi namin alam, ma'am. Hindi mo alam. Tuwari ka pa. Johnny Bukol, ikaw ba ito? Tagal nang bumukol si Bukol. Sige, ma'am. Salamat, I ma'am. love you, mahal, and I miss you. Hoy, ikaw ha. Bantay ka lang. Kining atong amigo ba? Ginagawa mo palang lampara ang hita. Pag sure, baya mo diha. Kaya pala may lumabas na genie, bong. Kasi ginaganyan-ganyan pala yung legs daw. Ay. Wala na. Bulabog. Bulabog na. Go ahead, Bong. Next one. Isa pang sumbong. Kay Pangulong Dagong. Hi, what is your name? Nole. Noli. Noli. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Susumbong ko yung kapitan doon sa amin. Mayaman na ngayon. Mayaman na. Mayaman na. O dati wala. Tapos nung nakapitan, mayaman na. Oo, sabi na. Opo. Baka nagtrabaho ng maayos. Kaya, siyempre, iba ang level pag naging kapitan. Pag naging kapitan ka, di ba? Diskarte yan, may negosyo. Baka ganoon, sir. Wag naman natin i-judge lahat ng kapitan. Hindi, totoo. May mga kapitan na maayos naman ang lagay. May iba din na medyo pasaway. Kaya sabi ko nga, sir, di ba? I already told you, sabi ko, it will boil down to the barangay level. Pag ayaw niyong sumunod sa akin, yariin ko kayo. Kayong mga kapitan kayo. Pwera sa mga mababait na kapitan. Yung mga mababait, okay yan. Pag hindi mabait, hindi yan okay. Okay? Importante, wag mangupit, sir. Okay, bye. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong? Hi! Isusumbong ko lang po sana ang aking kaibigan. Sino? Ang turing ko kasi sa kanya ay best friend ko. Siya po ay walang iba, si Edwin. Kaya lang, Pangulo, sa buhay naming dalawa, sa tuwing nagiinuman po kami, parati na lang po kasi siyang nalalasing. Ako, hindi talaga nalalasing. Ano po ba ang nararapat kong gawin sa sarili ko? Ang tanong ko lang, umiinom ka ba? Nainom siya. Nainom siya. Baka kasi si Edwin lang pinapainom mo. Tapos pag nalasing na si Edwin, gawin mo na ring lampara ang kanyang hita. Bro, love you, bro. Depende sa tolerance po ng tao yan, sir. May mga tao na inamoy pa lang yung tansa, nalasing na. Maybe ikaw, mataas na rin yung tolerance mo. At si Edwin, wala ng practice. Ganun yan, sir. Pag walang practice, madaling malasing. So, isa lang ibig sabihin nun. Pag may alak, may balak. May valak. Iyan din kasi ang ginagawa ko, Pangulong Dagong. Kaya maraming nakahiram ng shorts. Ay. Isumbong kay Pangulong Dagong. Okay. At sabay himas-himas ng lampara. Ay. Yes, sir. Hi! Anong pangalan? Si Allen po, si Allen. Taga saan, sir? Kilala niyo na ako, siyempre. Allen.
Kilala ba kita o nabayaran ba kita? Hello po. Saang area kayo, sir? Hello? Hello. Yes, sir. Nawala? Nawala. Wala ng signal. Kilala daw natin siya. Si Allen. Baka yan yung Allen na dinate ko last night, Pangulo. Ay, Hindi ko kasi nabayaran. kawawa naman si Bong nagbabayad ng kadate. Hello. Hi! What is your name? Hello, Tito Bong. Hello, okay. Toy, palayo pa sa telepono, Toy. Luya mo kayo ko. Ayan. Yan. Para marinig ko. Isumbong kay Bangulong Jagong. Pangulo, Toy, sagot ka kay Ate Chrissy. bakit? Baka hanapan ka ng lampara. Ay. Ikaw, makarinig. Sumbong ko lang to, Pangulo, yung Makarinig ka lang sa boses si J-Line. Hindi ka magkadimao. nakakalta ako eh. Magkadasmag-dasmag na ka. Go ahead. Sumbong ko lang, Pangulo, yung yung nanaksak doon sa may Sampaloc, Maynila. Nagalit kasi, natalo yung kalapati niya. Yung nag-riot, no? Nanaksak. Nag-riot doon. Bakit kailangan niya pansaksakin yung isang tao? Napanood ko rin yun, honestly, na... Kawawa naman yun. Kalapati lang yun, Pangulo, di ba? Kaya nga, dahil lang doon, buhay ang kapalit sa kalapati. Oo, tama yun. Parang... Anong parusa natin doon, Pangulo? Hulihin talaga yun. Actually, sabi nga sa balita, nakita ko rin naman yun. Ginagawa na rin nila yung may lead na sila sa suspects, hindi lang pinangalanan para mas madali itong makuha. Kasi if you identify it already, makasibat man ng mga Diyos ko, ayoko na magsalita man ng mga leg tiil. Ako na inis ako, kalapat 1,000 lang yung pustahan nyo, manaksak ka pa ng bigyan ng, gusto mo 1,000? Doon ka kay Tito Bong, pabigyan kita ng 1,000. 1,000 sampal. Alam mo, nakakainis lang. Balita ko pa, Toy, pasaway yun sa lugar nila yung mga batang yun. Pangulo? Ha? Yung 4 na suspect pasaway doon sa lugar? Hindi, yung caller. Hindi pala yung suspect, yung caller pala. Di sinabihan ko na, yung mga pasaway yun sa lugar niyo, may araw din kayo sa akin. Tago na lang kayo, kay bantay lang talaga kayo sa akin. Alam nila yan. Paano yung kausap mo ngayon, Pangulo? Di ba, hindi ba ito suspect? Hindi yan, prospect yan. Sige, salamat ha, Toy. Okay, sige, Toy. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Hi! Anong pangalan mo? Idol? Morning, Idol. Jagul. At saka Senator Bong, Tito Bong. Isumbong kay Pangulong Jagong. Sumpong ko lang yung ibang stasyon. Lahat sila, puro number 1. Tayo, number 3 lang. Dagol, kasali ka ba dito? DJ ka rin ba dito? Yes. Honestly, totoo yan. Yung usually naririnig natin sa ibang stasyon, number 1, silang number 1. Ang dami namang number 1. Kaya kami sa number 3 lang kami. Wala pang kaagaw. Number 3 nga lang tayo, di ba? Yes. Pero only 1. Di ba? Pag number 3 pero only 1. Sa number 1, ang dami nila eh. Parang yung karelasyon mo lang, meron kang number 1 pero marami. Ay. Nalampara na naman ako dito. Ilang lampara na ba ang nahimas mo? Dagol. May lampara akong inihimas, Pangulo eh. Ito. Baka Busy ako. Ay, Cassandra. Brad. Hiramin ko muna yung hiramin ko muna yung forever mo at ako muna ang hihimas ng kanyang lampara.
Alam mo, Dagol, ibaba na natin to. Baka hindi mo mahimas lang lampara. Baka baka mahampas ka ng lampara. Ayun lang. Salamat. Alam mo bakit tayo nag number 3? Because of you. Ang mga tulad nyo na wala pa rin sawa until now, hanggang sa pagbaba ko sa pwesto sa 2022, nandiyan pa rin kayo sumusuporta sa IFM. Salamat sa inyo. Itisigaw lang naman namin yan eh. Number 3 nga kami pero only 1 naman. Baka malay mo next time number 2 na, di ba? Only 1 pa rin yan, Pangulo. Kasi live naman tayo, hindi naman to recorded eh. Ay, tama. Diba? 11:52, June 8. Ay, 11:48 pa kami. Ikaw, abante. 48? Advance masyado tong relos na sasakyan. Parang yung relo mo, doon yan sa Sa Lampara galing. sa hotel na pula. Patay tayo dyan. Ay. Salamat, ingat ka dyan. Salamat, ingat kayo. Susidat. Nako. Ang dami-dami na talagang nahuhumaling sa'yo, Pangulong Dagong. Sige, mag-orasyon na tabong. Oras na para sa ating mga orasyon. Para saan at para kanino. Malalaman natin yan right after the Oremus. Sandali lang. Para lumabas ang genie, kailangan himasin ang lampara. Ang puti-puti Ng genie. ng lampara. May maitim dyan, Pangulong Dagong. Na lampara? Hindi, na genie. Ay. Baka tiyanak yun. Na lampara. Oo. Bigkasin ang Unad bakag ganat bata laman bata. Unad bakag ganat bata laman bata. magpahimas na ng inyong mga lampara. Rosana Rojas, Nael Sayonara, si Ana Laula, Hawking Flores, Risa Quiñones, si Ate Lorna. May ipapatahi ba daw ako yung mga bibig ng chismosa. Patahian ko ng lampara. Ginit ni Hal Clint Brady, at lalo na si Bernard Indires at si Florabel Indires na nakikinig din habang sumasayaw, si Edmond Wendell Pilali, Alredo Mosmo, Jonathan Valdez, G. France, at lalo na sa kay Boysing Janicel, G. France Quiñanola, Esmeralda Gabaw, Josephine Indino, Ruby Toyong, at mga taga Santolan Pasig, sabi ni Janet Tadiha, magpahimas ng lampara. Sa lahat ng mga tropa ni Ate Babes, si Lilibeth Peñaflor, a.k.a. Ate Babes, dyan sa may Borromeo sa Quezon City. Kulubot pati na rin ang mga tropa ni Boss Lian, at sa lahat na rin ng mga nagmamahal sa kanya. Kulubot ang lampara. At sa lahat na rin ng mga walang magawa dyan sa buhay, especially sa lahat ng mga tropa ni Alcid, ni Ate Minda, pati na rin si Kuya Eric, pati na rin si Ate Margie, Ipahimas ang lampara. si Ate Minda, at saka si Attorney BJ Palatao, at sa lahat ng mga taga-Ihaw Balot Plaza. Kasuhan ang lampara. At kay Inya Montero, mga taga-pabrika, Ate Flor, Sexy, Ate Silya, Ate Sally, Jericho, Timar, Nali, Hazel, at si Rods, at lalo na si Rico Rodel Al, Ricky, Henry Romeo, at ang mga babaerong foreman na mahilig rin maghimas ng lampara, Marlon Pilapil, Michael ng Taytay, at sige, himas pa kayo ng lampara dyan. At lalo na ngayon ang mga drivers, taxi drivers, safety drivers, conductor, pahinante, inspector, passenger, manager, hostess, masahista, security guard, la bandera. Oras na para sa ating last talk. Yes, go. Pangulong Dagong, lampara o antipara? Gusto ko ang
Antipara na lang. Kasi ayoko manghimas. Antipara na lang at least hindi niya makita kung saan ako nakatitig. Nakatitig na pala sa lampara. Pangulong Dugong, last talk. Yes, go ahead. Himas o limas? Limas na lang. Kung anong mahimas ko, lilimasin ko. Tawa si Kuya Sari Lumanso ko kay gusto din niya ng limas eh. Noel Campo. Go ahead. Last talk, Pangulong Dugong. Sing-sing o lasing? Alam mo, sa totoo lang, doon na lang ako sa lasing. Kasi pag nalasing, sinasangla ang sing-sing. Yes, go ahead. Last talk, Pangulong Dugong. Ulo o ano ba yan? Bong. O relo? Alam mo, doon na lang ako sa ulo. Anihin mo ang relo kung wala siyang ulo. Pangulong Dugong, last but not the least. Go ahead. Last talk. Sino sa tingin mo ang mas magaling mag-report? Ang DJ o ang reporter? Wala sa kanila. Magaling mag-report ang chismosa. Chismosa ang pinaka. Dinagdagan na, binawasan pa, detalyado pa. Oo nga, ba't di na lang kaya gawing reporter ang mga chismosa? Ito po si Chismis sabihin na natin Chismis 939. Nagbabalita. Nagbabagang balita. Isang chismosa na operahan ng bibig. Dahil sa kakachismis, i-welcome natin Maskulada Pasok. Hello. Buti pa nabuksan mo po yung bibig mo. Ay, nako. Anyway, maraming salamat sa inyong lahat, mga idol. I hope you have a good day. Sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, maraming salamat. Maraming salamat din sa inyong lahat. That ends our last talk. Ako po, si Tito Bong. Pwede niyong i-follow at pwede niyong i-like sa Facebook. Ayan, salamat po ha. Alam mo, si Jinky de la Roca, hello sa iyo dyan sa Ubando, mga Raimundo family sa Raimundo compound. Si Tatay Jose, natuwa siya sa TikTok ni Mama Ay. May binuhusan ng tubig yung laruan, naging sasakyan. Kasi siya naman binuhusan yung kanyang kuan, wala man ni laki. Sabi ni Tatay, dagdagan pa daw ng 3 mineral pa daw. Still, anyway, ako rin, tinry ko rin yun, Bong. Binuhusan ko rin ng tubig yung aking... Anong nangyari, Pangulong Dugong? Lalong lumiit. Naging jots. Bakit ako, nung may nakatabi ako nung isang gabi, binuhusan hindi ako, kundi ang kanya? Bakit lumalaki, Pangulo? At ducks na ducks? Ay, pera ang binuhus mo eh. Parang si Jomar Tolomoro lang. Jomar Tolomoro, paging taxi Jomar Tolomoro, please proceed to Atlanta Center at sasakay ako para buhusan ko yung lampara mo. Wag mong sunduin mo ako alas 12. Baka mabasa yan. Yung lampara. Yung genie. Abagay, hindi pa naman daw naligo. Si Jomar Tolomoro. Salamat kayo. Jomar Tolomoro, see you 12 noon. Atlanta Center, dahil sasakay ako sa iyo. Na-miss ko nang sumakay sa iyo. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. At na-miss ko na rin kumambyo sa iyo. Ay. Ting igata ginagawa. Bong tama na pag inigat, Bong, kaya alas 12 na andyan na si Daddy Dong at Iska Moreno for Emotions on Eye. Ito po si Pangulong Dagong kasama ang igat na si Tito Bong. Salamat sa inyong pagpaminaw.
Mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras, 11:57 na. That time check was brought to you by Lazada. Lazada 66 Mid-Year Sale happening until today only. Shop now.